installation video natin for Boss Yong. Yung nata yun, if not mistaken. So yun, tama. Since na medyo na-delay yung video due to travel nang kinuha namin yung mga pinadala sa atin sa import. So hindi pumasok dito, bawal. So kailangan to sunduin sa gigan. So yun, medyo tagalan. So anyways, ang set is 5,500 pesos. Ang requirement na lang is access point. Tulad sa akin dito, yung sa ginamit ko dito sa bahay is compass. And then, box. So yun, may license na rin to siya. So yun na lang, AP and box. So for AP po, meron po tayong mga choices sa AP. Pwede po tayong bumili ng mura na Tenda F9, Tenda F3. I think tag 700 pesos yun. Pero medyo hindi masyadong maganda yung kanyang quality. Yung mga ganyan, compass, mga outdoor, that is 1,800 I think. Yung iba may 2,000. May mas maganda, mga 2,300. May 2,009 pa nga. Although, siyempre kung depende sa ano, magugustuhan mo na performance ng antenna. So, yun. Pwede ka rin bumili na ang pinaka-hottest ngayon is compass entry or at least ano ka na sa inyo. New wifi ito. Yan ang pinaka-latest ngayon paggamit ng VLAN system or VLAN configuration. So sa akin meron akong ganun VLAN config, that is additional 2,000. Ang 2,000 doon actually is yung bayad dun sa antenna na yun. So kapag may VLAN, may access point ka na, may hub ka pa. Parang at the same time, may additional processing power and RAM memory ka pa. So, power up na rin itong set mo. So, ito yung basic set. Okay. Kulang na lang siya ng APN box. So, ito yung kanyang USB to LAN, coin slot, LED fan, yung kanyang 12 volts pure rated power supply, ang custom board, ang Orange Pi processor board, and SD na may license. And then, may dalawang LED dito. Isang kulay green, isang kulay blue. So, pagtapos na mag-boot, mamamatay yung isang LED dyan. Yan, namatay na nga. That means tapos na yung booting. So, subukan natin gamitin. Yung pangalan ng AP ko is pangalan ng sample AP lang to ha, kasi yung set natin na 5,500 walang kasaling AP. So, connect ako dito, ito yung pinangalan ko sa AP ko. So, sign into network. Actually, meron na tayong separate time kasi nag-viral na ako dito sa kanya around 1 hour plus na. So, yan. Meron tayong remaining 1 hour, around 1 hour plus. So, pag mag-press ako ng insert coin, by the way, hindi mo na ako press insert coin na. Pag hindi ka mag-press ng insert coin, insert money pala, hindi yan siya makapasok ng coin. Diba? Hindi siya mag-allow kasi naka-turn off yung ating coin slot. So, once i-press ko yung insert money, oops, mali, na-resume time ko, no? Naka-press ako. So, na-resume ko lang yung time yun, naka-connect na siya. Anyways, para makabalik tayo dun sa ano na yan, pumasok na yung mga chat. Wait. So, punta ka lang sa 10.0.0.1. Again, pag press ko ng insert money, iilaw yung isang LED na color green. Then, at the same time, mati-trigger niya rin yung coin slot. So, that this time, mag-accept na siya ng coins. Yan. So, 5 peso daw. Yan. So, mag-add yan siya ng time, maging 1 hour plus na siya, or mag-additional siya ng 1 hour 5 peso kasi is 1 hour. So, yun, 1 hour 59 minutes. So, yun, pwede ka na mag-browse. Pakita natin yung license para hindi na tayo masyadong makaba yung video. 10.0.0.1/admin. So, ang password, since hindi ko muna ito pakita, no? Kasi chat ko na lang sa inyo. Change ko kasi yung password para hindi kayo mahack. So, yan. Check natin temperature, 31, 34. So, ang delikadong temperature is 60. So, actually, bumababa pa nga siya ng 29. So, that is a very good temperature. Pag 60, medyo critical na yun. Pag 65, sunog na yun. Okay, pakita natin yung license. Punta ka tayo sa maintenance. Okay, by the way, pag nasa admin ka, pwede mo i-press itong side. And pwede kang pumunta sa maintenance. Makikita mo dyan yung license. Nandito yung license na, okay, may anak mag-reply sa inyo. Okay, mga buyers din yun ang keep. So, yun. Pwede kang mag-adjust ng time dito sa timer rates. Pwede kang mag-adjust ng speed dito sa speed limiter.
Okay? Maraming kang pwedeng gawin dyan. So, i-ano mo na lang. Anyways, hindi naman masisira kung meron kang wag lang mag-allow mo yung mga importante like coin bill setting, huwag mo nang galawin yung dito sa baba. At saka yung one, huwag mo nang galawin. Pero yung iba dyan pwede. Pwede mo na siya. At saka may separate tutorial ako para sa mga dito. At least maano natin. May idea kayo kung ano yung ginagawa ng mga options na yan. So, I guess that's all. Yun lang, ibabox mo na lang talaga siya. Pag mag-box ka, nakalabas yung coin slot. Siyempre yung fan, lagyan mo ng butas para may hangin na pumasok. Yung LED, siyempre nakalabas siya para may display, ilaw ka doon. And yun na lahat. So, thank you for watching.